Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigrisa na sa Bicol Net TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. For the final countdown, the show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Joy Cargullo, kay Papa Dong Canyo, kay Ma'am Leia Basaysay. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunya pong aldaw kitanin Martes, Tuesday,
Pet sa 21 na tabi palan kita mamleyang ngunya na di. 21 kang Oktubre taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. October 21, maligayang happy birthday! Happy na. Birthday pa. Siyempre mga tugang duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Day nindo nanggad paglingawan ng tugon kong iyan ha. Pag day po imbitado, day po kamo magduman. And syempre mga tugang iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasyaman sa napuan nakakaaram kayan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo po kami Lord, pakigabayan mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupo nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Ripa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi di. Ang sa indo pong servidor asin taga-riparo. Live na live. Kunyan pong Martes. Sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Yan man dyan si Sir SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pangini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po may stress. Sa mga panahon po tabing ene. Net TV. Oy! Martes na po! Pag Martes tabi mga tugang bising-busy ang sa tuya mga honorable. Yo. Pun dyan sa Bakakay, igwamang ki regular session ang SB Bakakay. Dyan sa SB Malilipot, igwaman. Siyempre sa Sanggunian Panglunsod ng Tabako, mayroon ding sesyon. Diyan sa SB Malinaw, mayroon man. Kunyan man na Martes na aga. So kadakol kadakol ang ganap. O anan mga reparo ta kasud matabi, official nang nagpo naman. So voters registration kang Commission on Election.
hanggang initabi Ma'am Lea sa Mayo 18, 2026 ang pagparehistro. Bukas ang Comelec pon Lunes sundo Biyernes alas 8 sundo alas 5 nin hapon. Yo, tapos sigwa pa dyan sa mga mall. Parehistro na tabi ka mo. Indasan na kung nuwarin ang eleksyon. Dahil para indasan na kung malawos ngayon. Oy, so mag-ama po, may mag-ama dyan sa Bakakay na nagadan, mag-ama, tabi, gadan sa paninigbas dyan po sa Bakakay Albay. Kasudma man ini nangyari. Grabe kasudma may binadil man kaming pag-iriba na sa hanap buhay si Sir Noel Bilen Samar. Mga pag-iriba may manini sa media o pinagbabadil, pero sana makasurvive yaon pangunyan sa hospital dahil pamaraman kung sisay ang nagbadil and ano ang motibo. Kaya tabi manong dyan, medyo ingat-ingat kita ngunyan. Yan lang sa pigsasabi ko sa imo. Manong dyan, permi ka na mag-ingat. May mga pigbabaradil na naman ngunya. Yo! Ano nangyari kang opening kang Bio Olympics ka Subanggi? Ano ito? Ano ito sa mga bump smoke? Colored smoke? Katapos baga kang opening kang Bio Olympics, di paragal-pagal sa mga estudyante. Mga pa-epex man bagayan tabi manong dyan sa mga arog ka na event. Sus Maria iyo na saangab kan mga estudyante. Nagkadirismayo sa iba. Nagkasiribot-sibot siribot-sibot sa mga medics. May napangyari sa kinabang. Pero ngunya na daw suspendido muna laog asin sports activities dyan po sa Bicol University. Bio Olympics pala Katanailing ko duman na pagkini nakisabay man sira Vice Mayor Ate Glenda tapos si Sir Billy. Pait pati suhataw ni Sir Billy kung nakalanghap man si Sir Billy kan sa mga colored smoke. Hiling mo na yan. Yan tabi manohan ang sa tuyang mga pag-orerestoryahan. So first Ray Bragais Mayor's Cup sa Tabaco. Kasado na po yan sa Sabado na mapuon. Sa Sabado na mapon, pero sa iba dahil kumaraman kung anong pahit ninda, kung naiinggit at kung ano-anong komentaryo maluya da so uniform, pang barangay, pang purok, libre na nga ni libre sa uniform sa 40 pang taas, duwa pa duwang pantas sa uniform, libre sa registration, libre sa uniform, may libre pang import, may nasabi pa manggiraray sa iba. Pangyari so iba nga ni ngayon nagpaliga hanggang yun dahil man natatapos ta. So iba nga ni nagpaliga da dyan sa Tabaco, may registration, may bayad hanggang yun dahil man natapos sa paliga. O inilibre. No. Pangyari. Yaon naman si GR Tabi Mamlis. Mario si siyempre may mga asma duman. Bata si GR gari may asma man Mario Joseph. Maray sana
Nain na si GR. GR ba ito? Singan GR ito para sabi mo. Tama ba? Si GR ito? Dahil ka talaga ngayong paki. Sige, good morning. Alas 7:20 na. At sa to yung Philippine Standard Time. So opening kang Bio Olympics, ito sa pigapod na Bio Hataw. So kadakol na mga estudyante naghahataw, nagsarabayan pagsarayaw. Dahil hindi ako nailing dama. Kaya ako na ako aki kang karari. Tapos kadakulan niya kan mga estudyante. Tapos masabay ka man duma. Ay ka man makuhaan kang kamera. Iyo, very good, very good. Batagay gwa man ito ki Parisma. Ano po kan? Asthmatic. Iyo. Kung sa pobre ang apod kan may hapo. Iyo, pag pobre hapo. Pag in English mo ngayon, happiness. Naka daw ngayon. Pag English nga kang hapo, happiness. Sige tabi mga tugang ha, 22 minutos na lipas ang alas 7 in morning. Kwanta do tabi mo ng linya kang pag-asa. At least pasalamat kita sa satuyang kagurangnan tamaski na nga ni Purpano. Piglilikay kita sa mga katibaadan. Ano? Si Bagyong Ramil. Yugon mo taban mamli si Bagyong Ramil pag alas 8 ning Banggiya unda sa Malinaw. Tig para pahanap ko sa mga taga Malinaw kung hain si Ramil. Ito palang tabi mamli siya on masana sa baybay. Si Ramil. Para tinda kisira. So tigbabakalan mo bagang sira. Ayaw palang sa baybay si Ramil. Pangyari sa mata ko. Sige. Yaon nga sa bisinidad kang Malinaw si Ramil. Kanta na mo na linya kang Pag-asa. Good morning Tabi Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, October 21, 2025. Unahin muna po natin yung mga in-issue natin ng mga thunderstorm advisories sa buong bansa. Makikita po natin as of around 4 a.m. po ito, may mga thunderstorm advisories na naka-issue, particular na sa may Central Luzon, lalong-lalo na sa may silangang bahagi ng Central Luzon, yung area ng Nueva Ecija, gayon din sa may area ng Bulacan, gayon din po ilang bahagi ng Calabarzon at sa Kabisayaan dito sa may Eastern Visayas, sa may Panay Island, gayon din po sa may Cebu at sa may Negros Occident or Negros Oriental. Meron din po mga thunderstorm advisory sa may silangang bahagi ng Mindanao at maging sa Zamboanga Peninsula. Ito po mga thunderstorm advisories ay posibleng makaranas ng mga isolated thunderstorms, particular na yung mga nabanggit po ng lugar. At para mas makita nyo po yung updated at latest sa mga thunderstorm advisories, rainfall information, flood advisories, at mga heavy rainfall warning, maaari po kayong bumisita sa ating website sa dito po sa panahon.gov.ph. Makikita nyo po yung real time ng mga thunderstorm advisories na ini-issue ng iba't ibang mga regional services division ng Pag-asa sa buong Pilipinas. At sa ating latest satellite images naman, makikita po natin itong bagyong Ramil, may international name na si Feng Shen, ay huling namataan 795 kilometers kanluran ng Lawag City sa Ilocos Norte. Nasa labas na po ito ng Philippine Area of Responsibility at patungo sa may bahagi ng Vietnam. Hindi na ito nakakaapekto sa ating bansa, maging yung trough o maging yung mga kaulapan na dala nito, hindi na rin nakakaapekto sa ating bansa. Sa ngayon, easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko ang magdadala ng mas malaking posibilidad ng mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Batanes, gayon din sa may Eastern Visayas at sa may Caraga at Davao Region. Makikita niyo po na may mga kaulapan dito sa may area ng Caraga, dulot ng easterlies. Ang malaking
nalalabing bahagi naman ng ating bansa, ang nalalabing bahagi ng ating kapuluan, dito sa Metro Manila, sa may area po ng Luzon, Visayas at sa may kanlurang bahagi ng Mindanao, makararanas naman ng mas maliwalas sa panahon, mas maliit yung posibilidad ng mga tuloy-tuloy na mga pag-ulan, bagamat posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Sa ngayon nga, wala tayong namomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, kaya posible po medyo maliit yung posibilidad na magkaroon ng bagyo sa mga susunod na araw. Ngayong araw nga, dito sa Luzon, inaasahan natin na mas malaking posibilidad ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Batanes dulot ng easterlies, habang ang nilalabing bahagi ng Luzon makararanas naman ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi, posibleng medyo mainit po sa umaga hanggang tanghali. Agwat ang temperatura sa Lawag sa 25 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao na sa 25 to 32 degrees Celsius, yung bahagi ng 24 degrees Celsius sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, makikita po natin mga isolated rain showers and thunderstorms pa rin na mararanasan sa may bahagi ng Palawan. Sa Calayan Islands, 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura. Mas malaking posibilidad naman ng mga pag-ulan sa may Eastern Visayas dulot ng easterlies, habang ang nilalabing bahagi ng Kabisayan makararanas naman ng mas maliwalas sa panahon na may mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius, sa Cebu naman 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban 25 to 30 degrees Celsius. Sa may silangang bahagi din po ng Mindanao, mas malaki yung posibilidad ng mga pag-ulan dulot ng easterlies, partikular na sa Caraga at Davao Region, habang ang nilalabing bahagi ng Mindanao makararanas naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Zamboanga nasa 24 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao nasa 26 to 32 degrees Celsius yung agwat ng temperatura. Sa lagay naman ng ating karagatan, makikita po natin na moderate to rough or katamtaman hanggang sa maalon na karagatan na mararanasan, partikular na sa may extreme northern Luzon, kaya iba yung pag-iingat po. Bagamat sa ngayon nga, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. In general po, banayad hanggang sa katamtaman na magiging pag-alon ng ating karagatan dito sa ating bansa. Narito naman ating inaasang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Makikita po natin bukas, araw ng Miyerkules, posible pa rin ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. May bahagi ng eastern sector ng Mindanao. Pagdating ng hanggang Miyerkules, posible po na magsimula ulit yung northeasterly wind flow. Sa ngayon po, minomonitor natin, posibleng this week or next week ay magsimula naman po itong amihan. Normally po kasi, ang amihan nagsisimula po yan magandang towards the end of October hanggang first few weeks of November. Pagdating ng araw naman ng Sabado, posibleng makaapekto ulit ang easterlies dito sa may silangang bahagi ng Mindanao at maaaring magdala ng maulap na kalangitan na may kalatkat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. So yan po yung maaaring maranasan towards the end of the week, pagdating po ng weekend. So in general po, fair weather or maaliwalas sa panahon na maranasan sa malaking bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw, bagamat posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na sa hapon hanggang sa gabi. At muli po, posibleng magsimula naman ito ulit yung northeasterly wind flow o yung hangin nagmumula sa hilagang silangan, partikular na dito sa may bahagi ng northern Luzon. So lagi pong tumutok sa mga update ng Pag-asa para sa nagbabago nating panahon. Lalo't patungo na nga tayo sa panahon naman ng amihan. Sa ngayon po, nasa transition period po tayo. At ang ating araw ay sisikat mamayang 5:49 na umaga at lulubog, ganap na 5:33 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at sa YouTube at sa ating dalawang websites, pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph, para malaman po natin yung mga latest updates sa lagay ng ating panahon, ng ating klima, lalong-lalo na po yung mga ating ini-issue mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning at flood advisories sa buong bansa. At live po na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Tuesday sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sanang
Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pagkaturog mo, asin sa pagmata, kamusta mo, Salamat tabi pag-asa. O yan tabi, mga tugang, mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Esther Liz, salamat day man ki wala man ki namomonitor ang pag-asa kiraut nin panahon. Thank you Lord. sa Diyos, Di magiging happy kay ni so may birthday sa aga. Yung may birthday sa aga. Yo, bikini men. Oy, Ma'am Camila Cels Sistina, good morning. Renaga tabi sa Gabo, sabi ni Ma'am Camila Cels Sistina. Good morning po. Sige, good morning man kay Ma'am Liz Manlapas Kapus. Marayta nakauli tulo si JR. Sige. May hapo man ito. Ingat po, Sir Willie Bidancio Salazar. Sir! Good morning! Yan ang gusto ko sa imo. Ako, pag inimbitaran ako, maduman ako. Pero pag di ako inimbitaran, Sir Will, Sir Willie, pag di ako imbitado, di ako maduman, masupog baga. Ako, Arias baga ngaya kita, pag di ngaya kita, tigimbitaran, di bang kita minaduma. Ngatangya na, iling mo ang kalag ko dyan. Kana, pag di nga inimbitado, di magduman. Yo! Alas 7:32 na sa tuyang Philippine Standard Time. Hi! Serbisyo asin reparo. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuhain dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Pakihanap lang po nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madalion sa na iyan mako atabi, Sir Willie. Diyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki Door Boarding House, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Yo! Kay Madam Maylin, ingat po pirmi. Salamat. Siring man mga tugang ang programa nga nidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Ngayon man dyan si ABC President Cap Art Abila na birthday kasudma ni ABC President Cap Art Abila, birthday kasudma nang imbitar si Cap Art, pero dahil man ako nakaduma. Pasensya na, tabi ako nakaduma, pero imbitado ako, dahil po ako nakaduma. Kasabay taman po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa, o kaya makukuha dyan sa barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Tanganing maaraman ko. So yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Ay, good morning pala kay Sir Nolan Nubura. Nag-abot sa kuya kasud matabi Sir Jerbs, Sir Jerbs sa Bulaños, Burillo.
mabukas na ngaya ang LCC dyan sa Malinaw. May LCC na tabi, Sir Edwin Sistina sa Malinaw. Malapit na mabukas na ang LCC dyan tabi sa poblasyon Malinaw Alba. Yo. Sabi ni Sir Willie, minsan nga ni naimbitara na nasusupog pa. Yung ata ng imbitado na nga ni makasupogon pa magduman. Yung baga inimbitaran ka na nga ni pero masukbon talaga kami ni Sir Willie. Na maray-ray sa na kayo ng pamandok ni Sir Willie pag pagtigay ba ni maestro duman sa massage. Indasan akong pigibapay ni maestro. Gari nagsusulo naman ito. Ay, Papa Will, sabi ni maestro, di nga ka magpareba-iba sa PW. Sa PWD. Ay, Papa Will, ito pala, may discount. May discount pa lang duman ta PWD. Pinailig mo na ngayon. Ako na naman yung nadali mo. Hindi na pangyari ni sa kinabahan. Oy, bako sa pag-ano ha, gari, madali na. Madali na. Mabukas na talaga sa LCC dyan sa poblasyon Malinaw. Kaya, Indado ka mo. Sige. May discount palang tabi naman papawil ang PW diri. No. Kaya na magpa-PWD ma. Iya bagat sayang kang pribilehiyo. Igo bagang batas na dapat ang PWD may discount. Bako. Pangyari. Sige. Alas 7:37. Paringay kayo ni, mereka ni update. No. Ikaw. Sabi, halik nga kami duman. Sabi nga duman, halik ka man duman. Nagsulo man. Nagsurulbudan sana palang kita. Sukat kang tinuro nindo sa kao. Nagsurulbudan sana palang kita. Napangyari ni sa kinabang. Dahil nga ni ka mo magparakiredit, mag-relax na ka. Muli nga kami ni Papa Wilta, relax na. So iba dit pa mag-aarayutan na lang. Para kami nag-re-restoryahan, para kami nag-arambugan sa na-permit. So iba kiredito na Papa Wilta, para sa pa. Para kiredit. Basta kami maugma. Basta kami nara papawil, tapos nara maestro, maugmaon kami perme. Labot mi sa indo. Yo! Primong Wilson, good morning. Kumusta so biyahe pasiring din sa Malolos? Kan bagong modern jeep. Maurag na sumagat taga Malolos. Adi, ang lunad na ninda modern jeep Ercona, Ercom. Ercom na igwa ng biyahe dyan pasiring sa Malolos, Saling Tabaco. Pagkini so modern jeep. Ano sa rodo tabi? Pag magdyan ako sa Indo Primo, malunad ako. Balo ko malamang makalunad dyan sa modern jeep. Ito man ako malunad sa inutan, tanganing hiling ko sa pigagihan. Pag-abot bagay dyan sa may parting Bagkison, marayon dyan ang view. Duman lamang ako tukaw sa inutan kang modern jeep. Tapos anito, so urok, so tig harukan bagay dyan, tapos yung kakarigusan na mapertiyo ng tubig.
May bagang mag-agi duman sumodo yung G40 na rin ang mag-sightseeing. Sige, alas 7:40 na mga tugang di mag-arali balik po ang programa makalipas lang po yung importante sa ng pagiramdaman. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Oy! Alas 7:41 na o kaya 42. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, and the Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat po! Balik po mga tugang sa indong lingkod ako mapogararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyan pong aldaw kita nin Martes, pet sa 21 na kang Oktubre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano pa pigalata? Doro diretso na po kita! Serbisyo Asin Reparo. Dapat tayo na sa tiempo, ikot at susunod ako. Anong saya diba ng magdadaan? Sige tabi mga tugang, alas 7:43 na tabi. Primong Wilson, good morning sa mga taga Malolos sa Malinaw Almay. Kumusta po kamo? Sa tricycle ka ngaya maglunad tabi primo? Libre sa tricycle tabi primo? Sa taplod ka kan tricycle maglunad. Dahil daw magkaturuwal tabi primo. Yan tricycle pag nagsataplod ako baka magkaturuwal tabi, baka magbaralinto kita kaan dyan. Sige, di bala na sa pasahero kung sa insinda gusto maglunad. Ang importante may lunadan. So ngunyan tabing Martes, ang Bicol University pansamantala pong pigkansilar so laog. Tapos sa mga sports activities at kasubang gibaga kasudma so opening kang Bio Olympics, ito so pigapod na so Bio Hataw taon-taon man ini pigigibo kaya lang so mga pa-epics man baga so may mga paaso-aso kundi so mga colored smokes so mga bump smoke ang apod kaya kaya lang so mga nagperform sobra na sa sanggatos so mga aki na nadipisilan maghangos ta ang nasa ngabninda so aso
So aso, so colored smoke. So nagkasiringot kan sa mga estudyante, kaya so iba nagkadirismayo. Yo. O ta parte yang kanso ngaya pa-epex man sa mga event baga. Nailing nindo yan ng mga beauty pageant tabi Primong Wilson, tay ka mahilig ka sa mga buro beauty pageant. Uyan baga sa mga sound system na may pipa aso dyan. Marian so pipa aso na. So aso baga may parong. Ini iba o garing ini colored smoke, bump smoke. So garipi sindihan ini tapos buga ini ki may kulay na aso. Tabi papawil. Gari ini so alaton na tangani mas magayon madali sumasabutan. Gari baga ini so tigkakawatan ta kang aki pakita kang pagmapas ko. Ano ito so tigsasabritan kang palito? Sparkler. Bako, sparkler ang apod kay to tabi Sir Will. So pigbabakal tabaga kay ito na binapagkut kita ki kandila dumantatig sa sabritan. Dumantapig apod ka pig susulo nganing niyan magpiritaw-pitaw man maso sumasuhon diyo ayos nangyari kasubanggi duman sa biyo hataw o di so iba siyempre paragal tigkakapos-kapos kang paghangos pero bako lis man lapas kapos iyo pigkakapos-kapos kang paghangos tapos una sa angab mga tugang o so asukang mga colored smoke witi-wit maurag ba ng mga pahit mo tabi Sir Will? Witi-wit pala nangabot kito. Witi-wit diba man sa watusi ang watusi so nag-oro-ontol so nagpipisik-pisik witi-wit pala nangabot kito. Okay. So, iyan tabi so nangyari, nagkasiribot-sibot sa mga medics. Siyempre, paragal kang kasasayaw, tapos mag-araso na sa mga colored smoke. Nako, hindi so nagkasarangab, kaya, sa iba, hindi na nagkadirismayo. Mailing mo man ang gadbaga sa mga Kodak na nag-zero visibility nga ni so atubangan baga kang grandstand. Dahil mo na mahiling sa mga estudyante, puros na aso. Nasa angab kan sa mga aki. Iba man sulo. Lucis. Yan. Harap kang primo, lucis. Harap kang lucis manangga. Di, so iba di narra sa ospital. Kaya ngon niya na aga tabi mga tugang, pigsuspindi mo na kang Bicol University. So klase, sulaog, klase, as in mga sports activities, may kinaaraman po naman sa Bio Olympics. Ano na po kini Bio Week? Tabi mamalis, gari kang inot baga. Gari ang apod kang Bio Week, tabi Sir William, no? Kang nagkakorklase pa kita. BU Week. Yan. So, opening pa sana. So, alos, taon-taon man bagayan ko di. Galing ko niya na sobrahan kay Pipex. Dahil data man pala ng sobrang epeksa di. Diyan nga ni baga sa mga beauty pageant tabi Primo Wilson. Tapi may kabagayaon dyan. Ba't ang gusto mong posisyon pag yaong ka dyan sa mga beauty pageant, lalo na pag swimsuit competition na, ini si Primong Wilson, permi kayo ni gusto dyan sa may stage. Dyan sa may ibaba kang stage, dyan siya mapusing. Pasimple na pati ni si Primo. Dyan baga sa mga stage, sigwa dyan kay pag-machine. Pag-machine ang kapod ka ni. Smoke machine. Harap ba nang kayan? Kaya lang, bako siya color, color so, aso niya. Pero may parong.
Ano daw tabi primo kung may mga flavor man baga ang parong kana rin. Ang maurag ngayang flavor. Ang maurag ngayang flavor ngaya kaya tabi primo. So flavor ngaya langka ang parong. Langka flavor. Ano? Langka flavor ang maurag ngaya dyan sa smoke machine. Mas maurag ngaya yan. Sige, tapada gustayan ha. May signal muna kita dyan sa luwas. 10 minutos tabi bago magalas 8. Nasa linya si Sir Tony tabi, Sir Willie. Ini si Sir Tony, paghali ko, ay di ba nagkasurulbudan kita, Papa Will? Sabi duman, paghali ko da, naglawg naman ka mo. Pero bago ako nagabot duman, ang nainot sa tuya, si Sir Tony. Yaw na si Sir Tony. Bala naman siya magdipinsa kang buhay niya. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo, please come in. Yes, kami Sir Mos, good morning. And just maray pagkaagan sa tuyo mga paanahan tapay, maurad-urad sa kasi ako. Maurad niyo, Sir Yamo? Roger. Nahiling mo na yan. Sabi ba ni Papa Willie, ali ka man palanda duman. Saan? Sa ating duman ni Maestro tapos ni Papa Will, sabi, nag-ibaan sa duwa da. Ang sabi da duman, minahali pa sa nada ako. Nagkasurulbudan kami. Mahali pa sa nangyari disulbutana. Dahil hindi aram na mas nainot ka sa ko. Pangyari yan. Pero maurag na. Ikaw pala naman na discount sa PWD. Agwa. Kaya pala pabiyaan na. Nangyaya ka mo. Nadali sa sibilyan. Good morning, KGM. Okay na. Inayos baga tulos. Maray pangyaday ko inayosin eh. Ako masa na pala niya sa lalatubon. Ay, Mati may istorya ko dyan tungkol duman sa tigala ganin daw. Nindo man na. Pati ikaw baga, pag duman ko, nayaon ka na duman, nainot ka. May istorya ko manin ako dyan. Ano pa istorya ta, Papa Will? May saro doon tagang media. Bista na ini ni Papa Will. Taga-media na naman. Nagduman. So description kan masahista. Iyo hunanggan. Bista na ini ni Papa Will. Nag-log doon. May tsura man sa taga-media. May tsura sa taga-media. Igwaman. Nag-log doon. Kinumbinser so masahista na i-take out. Iti-take out so mga i-take out. Roger, sa luwas niya kita mapamasad. Sa luwas niya ako mapamasad. Home service niya. Okay. Tapos? Magkaibahan na, duwa. Kan malaog na sa sarong hotel, sa sarong malaog na sa sarong kwartong ding kusina. Uminapot bigla. So, Mrs. kan taga-ija. Uminapot. Tapos? Hain ka na ngaya. Sabi mo ngayon, sundon mo ato. Sa madaling istorya na inalabos sa pagpahilot ka na eh. Uminapot sa agong. Roger. Ano nangyari? Alagad yun ang ano inita. Pag igwa pala ng istoryahan din mo na home service, obligado ka magbayad. Mas kiday ka pa na massage. Roger. Tapos, ano nangyari? Makonsilo, tanay manalamot, nagbayad, so nag-take out. Dahil manalamot, so pagpahilot, ako pagpamatag. Di, ano logo, di. Logi siya, logi. Roger. Di, umuli na sa therapist ang apod kanta, Sir Tony. Uminuli na sa therapy. Ay, nagbalik na sa therapist. Tuman sa... Tigtrabaho niya. Tuman nga sa tiglaw-glaw ganin din daw. Pakaray baya, pakaray.
Pumakaray ka mo, taday ko na ra. Tapos, doon na. Kaya ito, naging pakonsulong istorya. Day pala na Paano naman, lawas. diba? Di, makulog Day na lawas. makulog bang garari ang lawas kay ito? Roger, bako ito na sa lawas. Hindi man kaya man Pasyari ah. Hindi man kaya na. Hindi man kaya agom na ni apod-apod na. Nilok niya katawat sa cellphone niya. Haro kan mga style ni Sir Willie. Haro kan Bate, mga fight style ni na Sir dati. Willie. I-off ka ng cellphone. Pati, fight na da. So, muro masahe. Oh, Kan lalaki, duman sa masahista, baliktad na. gari man na subarkada ko. Subarkada ko. Awantig mamasage ng logod. So, therapist. Yan, ganito rin guys. Tumayanti para yan. Tumayanti para yan ah. Gari bistado ko. ang agam ka, sumatibay mag-ibo kinachos. Yan. Ganito rin yan. Ay, hinda. Alam, Sige na, balita na. alay, pag-isunod sa mga dugang na itong informasyon. Kumbaga, sarong dahil sa nang-init na pagpasuway sa Vitor Mau, nauwi sa paninigbat sa mag-ama, bigli sa banwaan kan Makati Elbay. Iinit laging resultar kan laging mainit na pagpasuway. Magkaparaming naman sa Vitor Mau. Dahilan sa daga, may tinirigbas. Duwa, mag-ama, mag-ining ka na. Sus, Mag-ama so naging biktima kayo na paninigbat. Hindi sa banwaan kan na baka kay Elbay. Kung sa'yo nangyari, iniligay sa barangay Sula. Naunang bita ng banwaan. Kaya ngunya, yaon sa Custodia kan baka kay Municipal Police Station, binig naunang bita ng kapamilya man na. May tagibo kay Niter mo, duman sa biktima. Aha, so... At yan pa, Sige. Roger. Sige, at yan, At tabiluan yan tandaman. pa, pabiluhon tayo ni duman sa pangalas mismong programa na makikipagano kita sa COP kan makakaya. Okay. Sige, pero so, suspitsado ngunyan niya o nasa baka kay police station. Naristar man tulos. Okay. Naristar man tulos. At yan ipagagos kayo yan. Ito na inod pa sa istorya tang marasahiyan. Aha. Ipagagos ko sa pangalas mismong programa. So yan tayo sir mo, mga dagang pang-informasyon. Alidibis sa kuyang lokasyon Tony Kiniste. Salamat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Oy, good morning tabi sa imo Chairman Jodelyn Calyo sa kuyang inaanak. Musta na ihada? May ihada na ako. Oy, belated happy birthday man palan sa sakuya man na inaanak dyan sa tiwi si GL. Birthday man kasud man ni GL. Ayo. Sir Pedrito Perez, good morning man. Talagang mga pagiribat ang iniyo. Mga pilyuhon ka mo. So iba tabing mga istorya at yan na sana duman sa programa so tama sana 10 to 11 na di. Kulang na kita sa oras. So at least mga tugang so mga nakadiris mayo ka so banggi dyan sa bio. Okay naman. Iyo, dahil lang nadipisilan lang maghangos. Ta grabe nga ni so usok. Iyo. So mga nagkasara nga maurag na usok. Ang flavor ngayon kang usok kung bako lang ka atot-atot.
Ano daw adi kung ang ipaaso mo dyan sa beauty pageant, lalo na pag swimsuit competition, adi ang flavor ngaya kang smoke ka supaaso baga dyan, atot-atot. Oy, Maria Vivetta Navarrete, good morning. Ano lang kita, relax na, dipisil na, bata may mga pigbabaradil ngunya na taga-media. Kaya tabi, chairman ingat tabi. Ayo. Minsan na kitang pasiguro panuntayan. Sabi ko na nga ni, kung halimbawa na agrabyado ka mo kang taga-media, dakulon ang tamang proseso. Pwede nindong kasuhan nindo. Dahil nindo paglastikohon. Baka man yan mga bayong. Natabi primo. Oy, alas 8 na. Sa iba pang pag-restoryan, tatsya na sana ha. So, duman kita sa 10 to 11. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwa, sa pangaran man ni Maestro nila doon sa muyang General Manager. Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay, syempre yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Vice Mayor, City Vice Mayor Ate Glendaong Bungaw. City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, sa Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat sa sendo ko po sa doon. Mga parantabay, paki-follow, like, and share na lang, paki-share, follow, and like na lang sa tuyang programa. Ngani pong mahiling man kang iba. Param na po, mga tugang, ako po si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Sa agad naman kita magariban ang digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos! Domo! Arigato! Iringat po kita, bye-bye! Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.